Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Alfred nga napauluan, ti burdek ken ti kakaysuna. Dear Manong Nemi, adak iti opisina Manong Nemi busy nga agtrab-trabaho. Lep-lepas mi laing itay nga nag-break time de alas 3. Hindi tamadlaw ko agbay-vibrate Manong Nemi ti cellphone ko. Inalak. Saan nga nakapunbok? Inalisto kasi nung batan. Hello? Hello, sir? Sino ito? Karuba yun, sir? Karuba? Ay, karuba ni mamang mo. Ay, apay, ay na. Ni mamang mo, pupuoran naman din di balayo. Manong Nemi kitutak. Ni mama? Pupuoran na, tibalay na? Maunay matin, Manong Nemi, panagsidtukar ko. Manong Nemi, naamok madlaeng nga babayan ti panagtitindulong da nga kakaruba na sabsabanda. Sagbay nga nakadanon tinawagan da nga bumbero. Nabang-aran ak madlaeng, Manong? Kaya pa, inaramid kas dyan. Inaramid ni mamat kas dyan. Diyos ko. Ha? Isa nga mabaling nga saan nga nakapapansa dyan at numamok no anya talaga sitwasyon. Nagpakadaak Manong Nemi kini boss. Bagag tinapasama. Inagtatarayan Manong Nemi, tikotse nga turong ko. Patpatray ko ang tikotse. Malagib ko tawagan ti asawak. Tapos na ipakapok badlaing ti amin. Yaya po ya. Pintasan na, tahambat lang na itulog na puuran. Iba pa pupuuran ni mamang mo ti balay na. Kahit nagasawan, inranta ni mama, puuran ti balay na. Balay na kunak, ta family house mi, Manong Nemi. Agmay sa isuna, ko kami na, imbas ko mga makidan na kada kami ti asawak. Ngayon kakayat naman ti agsursuro. Iti impatakder na nga balay mi idi. Di sa anak pa yung nag-asawa. Manong Nemi, dito kami tipagtaksan na eh. Ngayon, tipakas dawak. Apay nga, inrantan na nga puuran ti balay. Simong bat Manong Nemi ni Dina. Oh, honey. Abay, baka ibagam ka din nga, malata ko nga gawid. So nga timawag ka. Awang ba alas 5 ah. Kahit ko mangipakamukin ka. Gawa na ko sa di opisina. Ayan mga ron. On the way, mabansa di balay. Balay mi? Balay tayo? Balay ni mama. Tiayan ni mama. Tapay, masakit ni mama? Intawag na nga
nagpanggapan na nga pinuuran ti balay na. Anya? Hala, Diyos ko, uri no nasabsaban na ka naman lang. Sakbay ng timtang ti bombero. Babanti pa nagtitindulong ka na kita karuba na. So, pagkamok ka. Dahil nagasakit, mama nga. Pambarag matan sa kasalita ni mama, no, api ka dyan, naramid na. Susapo. Baka agmaoyong matan ni mamang mo. Ada yung agmaoyong. Api ka nagkasya. Isungar nga nakamuin. Alalaga, idano mo ito lang ti pakumustak. Pakumustak, keng kuwanan na. Hani, ken pakumusta kita nakta, itululo da. Nabaigsamat kami nga santing si Marongkar, o nga rod. Ken saan nga si Marongkar kada tayo? O nga rod, kapot kinabisik. Di kiti talungan naktangay. Dandanay tayo dan sumangpit naman ipo di eskwela. Adamat iskul minibus da. O may mangala katakwada ti pikat. Ken mangitulot katakwada ti malem. Nagbalbalon naman. Sige nga rin, nagdadrive ka. Baka mapasamak ka. Nagdadrive ka, magsasalita sa cellphone. Sige nga rin. Masapa ka ito gagawin? Depende. Baga kadwak to ni mama. Anya? Apay. Basta. Amok to di sitwasyon. Kahit nung nasikin nga ayabak ni mama ti din natayo. Tapos nung di ka sakit saan ngagmay sa isunay ti balay na. Masapol. Manong nemi amok nga damanan panagkadkad ti asawak. Itimbagak kang kuwana nga iyawid ko ni mama. Ito din namin. Nakamadman din kami siya nga kakaisuna nga anak ni mama. Ipalubos ko nga may sa isuna. Saga din nga rumbing unay nga adday ti poder ko. Adday isuna ti poder mi. Hangim. Kata kami tinasakit Kahit ori ni mama, ipapilit naman kami. Manong na imi nakadungdungo kanyak ni mama. Saan kun nga naraingan ti amak, kabastarduak mano. Nagayat ni mama, iti amak, ngem, iti maamuan gano, ti amak. Saan ko pa nakikita ng amak, nga masikugan ni mama. Nagpukaw, intarayan na. So nga nakariingak, muna nariingak nga awan ti amak. Ngem amo manong, sa anak nga umapal, kadikitipadak iding obing nga adda amada. Adda ama, adda inada. Adda pikakapsat da. Saan ka din nga umanga nakaapal nga? Nakakaapal sang ka di? No si kakit awan amam, awan kapsat mo. Inalat adda. Kada adda makitam nga kompleto. Adda ama, adda ina, adda agkakapsat. Rubeng umapal ka. Ngayon sa anak ni mapalidi, api ko naman kapag na nakadungdung unay kanyak ti ama, ti inak. Isu ti inak, isupay ti amak, isupay ti kapsat ko. Nakasasayat kami nga doa. Dinakpay inungungtan, dinakbay na baot, nakadungdungo kanyak, nakasayat kanyak. Sa anak, mahanak pat kiding in-spoiled. Napindas pa ng disiplina kanyak. Tulungan na iti assignment ko, amin na problema, tulungan na. Kaya no adamat problema na, tulungan. Idin to talaga karuba mi idi manong naming kompleto da adama da ina da kakapsat. Agaapa da gid kakapsat. Ken agapa da gid asawa. Di na pinpintas ti awan asawa na, awan kapsat na kadi. Agmay mesa ni mama awan kaapa na. Agmay mesa nga anak kakaiso na. Awan ti kaapak nga kapsat ko. Iso nga kunak nga sa anak nga imapal, kadagiti kompleto nga pamilya. Umanayin kanyak ti kaadda ni mama, ken umanayin maten kan ko na ti kaaddak manong nemi. Nagangailang ti trabaho na manong nemi, ngaming karigatan na, nadaan kami ti bukod nga balay, numampegal kalingan na laeng, balay nga rod ti dududua. Iso ti pagigyanan na ita.
Kaning inkarigatan na manon nemi nga pinagturpusnak iti kolehyo. Nga nadaanak iti pintas nga trabaho. Iti pa nagtrabaho, dito'y kami nga nagamamo manon nemi kay ni Dina. Ni Dina na amuak manon nemi na sapad damat nga naulila iti ina ama ken kabsat. Ti adda kang kuana. Napiyapay kang ka, kunak. Hindi. Tadda kabsat mo. Adda amam. Isu na lang taon ti inam. Siyak, awan amak, awan kapsat ko, inalatad da. Namuak manong naming nga babaen kang kuana kat inkalikagom namat ti nakapagturpus. May salang agagangay nga karpintero ti amana. Ni manang na nga Heidi, manong naming kat saan nga nakapagturpus iti kolehyo, high school graduate lang. Isu nga awan ti napintas nga trabaho na. Ni Dina nga asawak ket buridak. Siyak met ti kakaisuna. Gamot amok manon nemi nga adumat digiti naglasatan na nga rigat. Teng kalikagom na nga rod. Ore saan nga nakapagturpos ti kabsat na di na tinutulad. Ore no saan nga inkariti amana nga isakad na ti panagbasa panag-college ni Dina. Ngem ni Dina mismo tinangi kalikagom. Nagbaling nga working student. Yan. Nandito ti may sa nga banag nga inapresyar ko isuna. Naanos ti trabaho. Iso nga, kapote patpatag ko, first love ko, ket first love nakmet, nagkinawatan di iti puso mi. Namamok idin manon nemi ni papang na. Ta inawis nakmet manon nemi ijay probinsyada. Kadidi ang asawa kami manon nemi imay maten nagbalay, nagkasera, tikabsat na ken ti kayong na nga abirat ko, nga kaduada ti ama, ni tatang na. Agkasana naman adardarang tasudeg ti balay mi. Idin tutata kami ket naadaan ka mga dagos iti balay. Ket kuna kanyak idin ni mama, apa nga nasken nga balay ka anak? Kaya isinutupay nga rutig, tawid ka dito nga balay nga impatagder ko para kadatan, no saan nga siya. Kasapunan met lang, mama. Tapno, tadum ako nakabukod. Sa may isa, nagplano kami ti asawak, baka madaan kami ti talungan na. So, kasapunan tinalawa. No dito balay tayo, nandi maklak, dududuha malat silad na, sigakin silad ko. Kit mabalay mo mat nga pa-i-extend. Handaman nga magatang na ta abay na nga lute, mama. Sa bagay. Di tuyak tulat na nga roden. Ito namalpasan jay balayo. Ma, ipakasayra tanda ito nga balay. Tamakidan na ka, kada kami. Siyempre. Kumit ka di At siyak no kuhati mga sikaso ka nagiti agbalingan na kyo. Awan ina ni Dina. Amalat adda. Sika, awan man di amang adda nga ina. Nga tut mga iwan kadagiti apo ko. Nakiden na ididamo manon nemi ni mama. Ta isungar ti katulungan ni Dina nga mga kaso kadagiti talo nga nagsasarunong anak mi. Ngem, adda digiti kundaway manon nemi nga madmadlaw ko malmalday ni mama. Maapay. Awan, marigatan nga kadi ditoy. Bugaran na kagadi ta asawak. Anak bugaran ta asawam. Tasak tagbulbolontaryong agtrabaho. Kan mangsublat ang mga iwan kadagita nakyo, kadagita puko. Gusto na lang ta. Taan niya. Anak, di mo ko kapagarupan nga padpadagsik ta asawam. Ito problema yung kanidina. Ado na kinibanag nga sa mi pagkinawatan. Apapahin na kayo? Anak nga papahin nga agap-apa kami. Siyempre, rumang gumat nga ikalintigan, ti kalintigan.
Naganano sa. Diya kahit nagipulong kang ka. Saan nga na siya ti parang tartar kanyak ti asawam. Iti likodan nga nagbalina ka na siya at nga katugangan. Napipintas ko mati pa nagkamayat mi. Tadaak nga lula di kiti upi nga mga iwan kadakwada no kasta nga daubrana. Uno tulungak suna. Imprang ka na nga dagos. Uno imprang ka na mismo kanyak. Nga saan na kaya na makidan na kada kayo. Huwag kami. Ang serbi ka na di balay ko. Na pinatakdir ko. Agkas kasera. Irin to tasyak. Kasla agkas kasera ak dito. Kinasaritak idinidigin na mano. Honey. Siguro nagipulangan ni Mama Ken ka. Saan nga pulong na dyan? Imbaga na. Ti sitwasyon. Baling pulong mat lang Naunay ko nakmat ka. Naunay gipulong ka ni Alfred. Yung saan nga gipulpulong ka. Gabot ay nananusan na ka. Inananusan na tayo. Alfred, amok kisot kanunungam. Ngam, dumang ka. Pa-explain ko keng ka. Ano trubing explain mo? Kabaelak nga taraknen, nga aywanan, dagiti talungan na ta. Nga dahil nga rutiga po na no api nga saan ako nga nagtrabaho. Nagsipod ta, in-concentrate ko, nakapokus ti amin nga matang ko nga nagitanak ta. Takayat ko, mataripato doon nga imbag. Kituwin, adapin ni Mama, katulong mo. Sana katulong ni Mama. Sumupsupyat, kadikiti kayat ko nga ramidan ka nagitanak ta. No, anda kayat ko ramidan, supyat na hanga kasta-kasto ko na. Isot mang isuro. Saan ka di nga nga siyak nga inati matungpal para ka di pagsayatan ka nagit anak ta? Asin ito, rumbay nga matungpal? Ala, ibaga, saan ka di nga siyak ka mismong ina? Nga nangipas nga ka nagit anak ta, ti matungpal? Nga saan nga ti katuganga? Nga apo ko na laeng nagit anak ko? Nuad da aramidem, supyatan na kasi jay. Huwin. Anda matigitigod na huwing mayat. Anda matigitigong pala ka suggestion na kahit. Ngam kaaduan na, nga digitar aramida kit kontrain na. Sa nakit pagkarit, nga napindas ka nun pa ng disiplina na ken ka. Wala na kakaisuna ka. Digitigong ortalong obing. Apit ikaw nana, Jack ka ba ilang nga disiplinaan, digitalungan nakta? Para man kaming kinimamang mo, kat isulat kalalaingan. Isulat na laing. Nadatamatan pangap-apam kang kuwana. Saan kaming nga, hangkong ap-apain, ag sinupyat kam lang. Kahit nasa hundi ag sinupyat, diya kayat ko supyatin na. Diya kayat na matsupyat. Isungat sinupyat kami, hanggang mga kasurutan. Kaano pa? Hindi pa lang. Abing hindi mo ibagbagakan niya. Hanang nasagan pa yung iramang ko, ti amin, para kang ka. Ta siyempre, trabaho ka. Sa ako pala ibagakan ka, ti problema mo nga katugangan, di supay pang panunutan. Kita siguro, ka talaga nga saanan, naahanan nga makaanos, kan maamiris na nga tamad nga pudno ti amin. Abi kami na datoy. Hanang pa na marigatan, kayak met. Kadadabukod na nga balay. Kasil mo lang pagtaltalawan ni Mama. Hangko pagtaltalawan, sweetheart. Taadado nga amang tinaikapit nga kwarta mi tiday ito nga balay. Ngimiti siyak. Saan nga dahi tat isyo? Balay ta nga dura ito eh. Ura adato tinaikapit kanya. Ngimapin nga di mo kahit nga ni Mama to eh. Hanggang nga ron nga kinaawatan, supyatin na digiti kayat ko, kisintrumbe nga masurot, isuna mo no siyak. Anong ortikat mo, pasama kita?
Hanggang siya tagdesisyon. Siya tagdesisyon na siya ti ama. Siya ti lalaki. No kaya't mo ang talinaed dito ni mama, okay lang. Ngayon no iso amismon, iti mayat nga pumanawan. Palubusan. Saan mo nga gawid? Taadad nga saan nga naragsak no adad to'y. Pagpilyam ka di iso na. Una kayat na. Agtalinaed dito'y, wano agawid ang bukod ng balay. Manong nemi napasamat nga naisina ni mama. Nga dito tagapuna manong nemi no apay nga agmay may sa isuna iti balay na. Balay mi. Kabuta kinay kayat ni mama manong nemi ti makisina. Nataltal na kano ti panunot na. No adda iti bukod ng balay. Inanugod na matkadi manong nemi nga adda na kita'y aramiden ti asawak nga saan kuma. Supyatin na ngam sa amat akayat. Ni Dina, tari jamat ni kayat na. Takwa na ni mama. Talagang agsinsinupyat kamlata. Nagtali na edak dito anak. Sambat nga rin mabaling nga ipalubos ko latan kas dyan kat makitkita. Iso nga nasasayat langin no. Agsubli akong sa balay ko tapno awanan ti bang bibiyang keng kuwana kinawamat din ti makitkita. Nga magmamesa ka mama. Kabayla ka na. Kabayla ka magmamesa. Di napakadanagan. Dahil din tinangrugyan manong nemi ni mama ngagmay mesa iti balay na. Basta naman inak sumarongkar, uno da kami ti mapan sumarongkar, karagitiya, talong anak mi. Ageng ka manong nemi, ngay di ka dadapay lang iti elementarya, talong anak mi. Ageng ka nga dan iti junior high school, ti dua. Ti burdek, ti naudi, ka dadapay lang iti elementarya. Idi, may sagon daw ay manong saludsudo kiti asawak. Di ba? Ada nakadeposito nga. O sa renta, nga nakasagana nga pagkalit sa dugidubing. Apay ni withdraw. Apay nagsayan. Pasensyakan. Pasensyakan, Alfred. Ibagak to kunak ng nalipatak. Tiyan niya. Pasensyakan, siya naklauna iti kapsat ko eh. Apay. Awan ti mas nga trabaho da ngagpadpada nga kasawa. Kastamat ang ginitatang. Iso nga, kinidaw na nga ada ko mabuludan na nga pagpuunan para iti panangipasdag da iti sari-sari store. Kahit mo sawon, impadawat mo dito akwartang, hanayranta ka nagidanak ta? Saan kong impadawat? Impautang ko. Nagdesisyon ka, siksika? Pasensyakan ko, nakmat ka nga, ibagak to ko na lipatak. Sakbay ko manginted mo ah. Kada pagsalita ta kumapay. Sige. Apain nak. Saan nga na siya tinalamin mo? Arig na liniputan nak. Saan ka liniputan? Aman! Kwarta na ito, nairanta para ka nagitan nak ta. Dapat mo yung padawat. Saan ko yung padawat? Bayadan dumit lang. Punan dalang. Ininutan dumit lang yung subli. Adamat pa tsoldo ma. Mabalin no, yorno para masagbahan na ginanak ta. Mabayag na ba yung college? Di na ka di maawatan? Di saan ko maawatan kang ka? Kaya no api nga nagdesisyon ka siksika. Nalikat ka nila nga tulungak ti pamilya. Kapsat ko, kayong ko, kaanak ka, ken mismo nga amak, tagsapulan. Ipaida mo laengan, ura taso isublit ng tumit.
Wen, hanggang ipaidam ngem ti madi nga inaramid mo ti panagdesisyon mo nga siksika. No para ka nagiti pamilyam, nakaalalisto ka. Nga di mo pa ibaga kanyak. Ngem no para kini mama. Di mo maibturan nga agnaid ditoy. No, abigas nagkunam. Sabali ni mamam, sabali man dagiti pamilya. So nga rod, no anyat ka sa pulan ti pamilya, nakaalalisto ka, di mo pa ibaga kanyak. Amo kumat ket. Nga dito ti pagalanda ka dagiti pagkurkurangan da. Ultimo nga asin no labsak tagsao may damangalat toy, han? Sakit im laing ngayon. Kati pagpintasan na nasasa tibiyag ko ngem ti kapsat ko. Nasasa tibiyag ta ngem isuda. Isungal ti ko na dang agtitinulong nga sang kapamilya. Katako na dang arod napiyagan kan ading ko ta napintas tibiyag mo napintas trabaho din lakay mo. Itad mo alam parabor kasto. Wa nang imbagang kumana diyan nga kwarta. Alawan la sorry na. Sorry. No siya tagkid daw. Di mo kaya tapaburan. Ano kumatkid daw mo? Kapaburan na laman. Kahit ko ang talina dito ni mama ko ma. Wanang ni mamang mo tagkid-kid. Abay sakte pa basulan. Hagkid-kid at di ka mo pulos makaawat. Ano makaawat? Di mo la pulos susap. Sartangtan. Alfred, maawatan na kumawayan, maawatan ka. Napatag ti pamilya. Napatag ti amam, napatag ti kabsat mo. So nga nyaman ti kasapulan da, itid mo. Tata ka na tayo. So nga diba, pindasan na, napindas ti biyag, napindas ti trabaho. Dagat, datang nga ko na, ano, inikan na ka ni Apo Diyos ti parabor. Pinaraburan na ka Apo Diyos na nakapag-graduar ka, kaya napindas ti trabaho. Di, ragatam ka dilaingin. Nga sang ka ba silang arig na asin ako nam, kat ipadawat ko kada, amaanang ko. Ipaidam mo langin, tapos diyahan ko ipaidam. Tarabing na unay. Dito ko mamati ng baram, Ngayon kalawam ito pa nakahawat mo. Tapno at ako mamat ni mama ditoy. Ang balit ay sumat nagkalikagom. Nagmay isa. Mapatamat sa sarungkaran. Sige. Saan na pagsubin nga opyatan na ita. Taoran at araramid, kinaramid mo. Yung sa munton nga ulitin, tag-desisyon na naruno may panggap ti kwarta. Nabukbuk ko dam. Sorry. Kahit ko lang kami nga tulungan ti kabsat ko. Kaya ti amak ko, amok. Gabu ka dakwada, gabu ta kapamilya mi soda. Kasta idi tinapasamak mano. Kat nabayagin na panawen agmay mesa ni mama iti balay na. Sakit intawag na kanyak nga panggap ti inak ti mangpur ti balay na. Hindi makasangpit akon manong name kinitak kasus Diyos ko. Nadapasit iti kusina nga nauram. Hindi makitak ni mama. Mama? Sino ka? Ala, mama. Andak malasin. Ay, Alfred. Nana. Siya, di kasid gang karuba ni mamang mo. At dadagin gundawing mas naawak na di naamot araramidan na. Ibagak ko makin kang jak matamot cellphone number mo tapos itawag ko kuma. Kasunod kabayag na nana. At makalawas itan. Agkaruha kam lang atan Alad lang tinang baet iti balay na kanti balay mi. At dadagin gundawing makitak nga sagsagad nga agmatuon. Anak, di ba kadakas, diyan masagadan na, mapanan tumat na iwara. Saan ang tumanin dublian nga sagada? Yan, mapaspasamak ka na ito kapag itong unak ka ron. Manatawang ka din nanang mon.
65. Kitubing matpay. Nasapan ang agkabaw. Agkabaw? Wen. Agkabaw ta din na batin amo tararamidan na. Pasaray. Amuna pasaray. Saan? So kung kuna ka delikado rito nga bakit? Amang dino sa balit aramidan na kuna. At dapat nagitigundaw rin nga kaano na di nakita ka nga rimwan nga nakapanti lang. Awang brana. Dinil-dilaw ko Pinaspastrak ko. Sus. Ay na. Alfred. Dito yun. Tira ka delikado. Kitam ni. Tinaramid na. Nagkay-kay manen. Kalpasan na. Impasirok na. Dahil kinaykayan na. Iti siro ti kusina. Sana sinindyan. Narubruban ni di madlaw mi. Imbaga na nakapagtitinulong kami. Timawag na ti ambulansya. Bumbero. Kabayatan nga orami ni bumbero. Agad nagtitinulong kami ng sub-sub. Huwag sami. Nasami nga nasub-suban agad. Tanalado nga dimting ti bumbero. Agad tawa na. Kasi no, nairaman ko man na oram na tayo gasol. Bimtak. Ay, delikado. Alfred, so nga may advice ko, masapul nga damang bantay kang kuha na. Ken may sa, kang napimpinas alaim so na di bala yun. Diyos ko. Hindi ka saritak manin. Mama. Alfred. Malasin na kon? Sino ko matisang nga makalasing ka, anak? Ngamit damos ang tagamalasin. Ano namin tinapasamak? Umay dito. Hindi ito nagtibalay. Simarek kami manong. Nakawara-wara. Pwede mo agdalos. Dinalusak mo dito ito Baka dadaobing nga may naggawara-wara. Iso akang kanahan ko na kung i-recaptirida at adari kita sumsumrek. Kasi nang damakastrik dito naaladan mo nakastiramat ni Gate. Ano ka, lumusog na umusog na, tada agserek dito. So, at siguro ko siya break ngobin ka nagiwara. Mama, budno ka din yan, numaminsan at saan yung mataramidan nyo? Nakita yung ka din tinapasamak, dandan yun napuuran, di balayo, di balay mo. Sino ko matilaglag nga aking balay nga puuran na mismo ti balay na? Baka saan ko ba't nga naranta Napamo ko na yung pasirok. Diyan kinaikayam sa musinin dyan. Nasapa kayong agkabaw. Mama, irubot yun di kita nawatin nyo. Tasaraan tayo ito, umay ka di balay. Agsubli ka sa di balay. Ana? Nagsubli ka, iti den nayo? Nga apain nagtumanin ti asawam? Saan nga mamaling may sakay dito? Masapol nga umay ka di balay. Kasarita ka na siya at asawak, tapno sana kayo nga apain. Ipatig kayo. Narignak, dungukin pa nang ipatagyo kanyak, idi, katrumban ko lang tagsupapak. Imbukbuk yu ti aming napanawin nyo kanyak, tapno, may kanak tinaran niya kamasakbayan, awan ti kasto yung pintas ti trabaho, kung saan agabukat kayo. Sa ito'y palubos ko ang may mesakay dito'y. Wen, ngam tinakayat di asawam, saan nga isot matungpal, mama? Mayat kay manuno saan. Masapol nga, umay kayon sa diabalay. Kasta nga tinaramid ko manong nami ngami di sumangpad kami nga gina na kami suot ti asawak. Apin ngawid mo to'y. Di na, pangasim tatang ganyan. Pangasim. Inaramid mo yun din. Saan ka din kat delikado nag may mesa ni mama?
Anan nga amot araramiden na numaminsan. Nasumuro ti kabaw na. Si kamit lang tinagko na ti kasta. Nga dinan amot araramiden na numaminsan. Kasanun no, dito'y balay tayo, ti puuran na. Nga sante nga mapupuutan. Nga maturog tayo pagkamot tagong gilaya ba? Gapot ti aramin ti inam. Kasanun no, mapan na, luktan ti tangke. Ha? Di paglutuan, di kasul. Saan ang to silmutan? Kasano na bumtak, tangke. Kahit mauram tayo may pinsan. Nagpambanunod ka di Alfred. Kasano no? Mauram ti balay tayo. Mairaman tayo, mamatay, makset. Saan nakatamot na ramitin di kasta? Awang kasta sigurado. Mawatak tirik nam. Asinot dapat patek. Ti may sa nga inam. Munod na tayo amin. Sa mga saludsudin kanyak ti kasta. Awan ti kapatgan no saan nga ti inak. Utang ko kengkuha na ti amin. Nga sinulo na nga ni kanak tinaran niya ka masakbayan. Huwag mawatan ka. Nakakapad patig ti inam keng ka. Kada kami nga rutin gagkiina. Wanang kasanun no dangran na digit anak ta. Tinapintas, ipamut sa di mental hospital, sangag bao yung tiinak. Agkabaw lang. Hindi ipamu iti care home. Care home. Katwan. Uno saan ka mga anak at caregiver, nga sweldoan ta, tapno isot mang bantay, kan kuha na ijabalay na. Data na solusyon na. Kat no ditoy, asin mga sigaso kang kuha na, siya? Kat ditoy ang mga alati caregiver nga mga sikaso lang kang kuha na. Nataltalgad no at nasadyay. Saan tumad lang tal na ti panunod ko. Ure di kiti ubing. Numamuan da nga kasya ti daramid na. Delikado kayong ti lola mi kunada. Hindi mo, baka kay ayam ng tuligit anak ta. Pagamunta malipatan ng apo ko na kayong di kita. Makaalan tot natadem nga banag, idugsulin ng tuligit ubing. Kahit mo ka di ka ti lula da, kahit mapapatay na ti apo ko na. Manong Nemi, nagyan ni mama iti makalawas. Awan ti sabali mapaturay no sanga siyak ko na. Hindi makadakas manong. Nadangran na ngagpaiso ni Jujong inauli. Pinatinawagan nak manong Nemi ti asawa. Agawid ka! Humay ka dito, itagin na umay matam, no anyat, idaramid ti inam, iti muradagta. Agawid tak manong. Juju, haniyat na masamak. Nakatugawak pa. Hindi ka pa mantad namang dudok ti bukod ko. Ni madkayam lola. Imbagtasan mo rin nga natadeb din dudok na. Ita. Saan nga sikat patungpal, Alfred? Addan inaramid na. So nga dila mabalin, nga itulnog matlayang ti inami ti balay na. Kat insigida nga mga lakay ti tandanam nga mga iwan kang kuwana. Sige. Inyawit ko nga ron dito balay manong Nemi ti inak. Nagsangsangin tak manong nga nangarakop kang kuwana. Mama, niya, sino ka? Abi nga sangsangit ka. Diyak pulos dinamnama nga gusto iti papasamak, mama. Nuapay nga nasapa kayo nga agkabaw kinubing kay pay. Pagkita kayo di doktor.
Yung pakitak manong. Yung talagang asjay. Nasapa nga nagkapaw. Adamat ka di patpatumar na reseta na manong naming nga patpatumar titantandanak nga karubami nga mga iwan kang kuana. Dapat kita panagkadkad na tanga mga no. Hana masiputan kita. Delikado baka no. Isuntot mapabasol. Ngayon dakil manong naming tintad ko ang sweldo na. Ayat ko lang ang mga iwan kang kuana. Ngayon kasi di nga nagturtulo yan manong naming. Nga dinanamot araramitan na. Saanan nga kaya manong naming. Tigaruba mi ang mga iwan kang kuana. Taman-namat namatan ay ayamin manong naming di kitirugit na. Digat kapilitan manong naming. Ngimpan ko ni care home. Isudan ti makamo. Idi bati ka ni Sona dito ay manong naming care home. Mama? Sino ka? Nakasagsakit sang ka ni manong. No ti inam nga nang dungdungo ken ka ken idung dungdungo ipatpatig mo ket di na kan malasin. Kahit ko kumawit nga agpaot iti panakidenak ken kuana nga siya ti mga sikaso tapno masupapakak iti adak kala sakripisyo na kaniyak. Himan nga rod. Husto ti kunada. Ore kasanot ayat do talaga nga panawen nga talaga nga agtalin na eden ito'y care home. Nga digiti ada matandaan na masusulduhan nga makaamu ka dakwada. Nga narigat ko pa yan manong naming nga masarungkaran. Taon na sarungkarak. Nga naramapang ko siripen. Taon serbi naman lano asad ka salita na direkmat am mo. Nagdalin na Edna Rod ni Mama manong naming iti ayan di kiti natataingan. Siyempre, may bayadak iti kadana sa dyan. Intuloy ko din nagtrabaho, intuloy mat manong naming di kiti anak mi tinagbasa. Intuloy manong naming ti asawang ani Dina, tinagbalin nga housemaid, isot pagpakadaan di kiti anak mi, isot sangpatan mi, no kasta nga sumangpet kami manipod to bisina ken eskwela. Sut para luto, agistimar. Egin kang iti may sagundaway. Kumusta di kiti kapamilyam? Kayan mo kumustahan nita? Balakip ko lang arot. Kumusta mo ni tatang? Papango na. Ni papangko. Siyay. Medyo nakapsutan na kita. Sumurag na tayo construction na tayo na trabaho na. Kumusta di kita agkasawa? Di abirat ko. Ganti kapsat mo. Apa yung sanay ka? Nalugi da. Ano ya? Nalugi nga. Awanan ti store da. Apay. Nagastos dan ti puunan. Nasaan da nga naisubsubli? Ada na isubli da nga nadawat damit lang. Pasensya ka. Kuhay, basta rin umayda dito, awan kwartada. Kadi ikamet, pasensya ka nga ro, then, urita, nakadeposito ba ti kwarta nga para pagkalit sila kita talungan nakta. Sa umat nga tumati sweldo. Di saan lang ang sakdak na kayo ti pakpakanak. Pati pa yun ti absat mo, ti kayong mo, di ka anak am. Sobra ka mat, nyamat, katuin. Di trabaho akmat. Ore ta mabaling ko mat nga panawan data ti balay nung kosta ka adadamat. Iso nga rotiro raya ko mamen. Di adada pala ti elementary di kita anak ta kito so. Imita nga rod. Anat ububran no awang kamin. Numalpas mo trabaho mo dito. Nag-graduate ka mati college.
Sumuri ka trabaho at no, isot itid mo, di pamilyam. Saan ka nga dya kwartak to susarem, nga ipalpalamot mo katakwada? Niya po, sakit di pa nagsasao mo. Napaya pa isuda. Ta makaranranod da. Kat may ranranod ba ni mama mo keng ka. Hoy, kahit kung ibaga keng ka. Nga uma na yan, pension na. Nga iso, iti pagbaybayad na iti kirhom ngayon na. Mabibiyag na tibagi na. O rin no, adda sadyain, o rin kabawan. Kat siya. Lawan, nagtrabaho akon. Hindi ko mapay lang Uy, nagtrabaho ako kurakmet. Kababay met keng kaser. Nga ti kwartam, ti ited ko ti kapamilyak. Ligatip kat na unay daytan. Nagtrabaho ngagpay sumanong name iti asawa. Pero ba na unay nangarod. Tapos nitikas na kay sweldo na. Isut ited na kanagitay kapamilya na. Wala ang trabaho Tayo so nga rin nakapag-graduar. Di kapsat na saan. Naging kaya anong name. Ngayon tawag na kanya. Kasta ko na yung anong name. Diba nagsakit? Kanagdadingit ko. Di ba gada nga natayan ni mama? Nagsang sangit manong name. Nakakaharot ba nagsang sangit ko? Kasla sa anak nga lalaki. Nagananog ugak, hindi adak pala ti opisina din tawag na kanyak ti amin. Alfred, mo unay ladingitin nga pimusa yung tingnan. Rumbing unay pagyamanam, gabuta agin inanan. Kumay nagpeso agin inanan. Ngam tinasakit. Awanak man lain ti danana. Initam sagsagay santi hangis na. Masakit nga ipapatay iti kasjay. Napiyapay na iti matay. Nga agsakit na mabantayam, maitid mo amin. Naging ka nga pumusay. Pimusa malatina ka sa anak, arig na sa anak, nakapagsupapak kang kuana. Narumbay ko mga siyak, dinangasikaso kang kuana. Tapos may ipakita kay may pariknak. Kagasupapakak matikas na wala, hindi parang tarakan na kanyak, parang taghibi na kanyak. No kumangamin, na nagbaling naman nakahawat ti asawak. Mabaling kumamiglat na nga ada kwarto na idya balay mi. Nga pagsarsarong karami. Nga kasarsarita mi. Nga kasjamet. Di mo mapalaw di asawa. At dangran naman di anak mo. Yung nasakit Para kanyak ket pinaidaman nak ti asawak. Para kanyak ket pinaidaman ti asawak ti inak. Di ka nasakit tinakan mo itasawa. Kunak no awan to kuma. Ti pang babalawak keng kuana. Kamu kidi. Kat nagasatak taisot nagbaling asawak. Saan ba't gaya ma-perfecto? Alfred, awan ti perfecto nga tao dito lubong. Wen, nagpeso, awan ti perfecto. Ori kumaman to saan nga perfecto ti asawak no nagbalin nga man nakaawat. Nasapang na ulila iti ina. Dinakat kumakuman nagpapausan nga imbila nga pudnong ina na ni mama. Ngam ilerjek na. Dinapulos. Linoktan ti puso na para kang kuana. Saan nga tama na kastaman, kasta pamatik. Hindi pala damo kit talaga nga din ang kayat nga makidan na ni mama ka na kami. Kay-kayat na ti kapamilya na ng tinakay kamangan na. Nakadadot na ipaay na ti kabsat na ti kayong nakin ti ama na. Wartak pa'y nga mismo. Imbaga,
Nagtrabaho. Ta saan ka nga dyan kwartak. Iti it-itad na kanakwa na. Alala, saan nga na panunutin. Ti panunutin mitan, no. Kasunod pa lang nga si kaso, ti punariya, ti bangkay, ti inam, tapno may mansayag man na di balayo. Baka di ba na kayo mansayag na pa di balay mi, kita na pa kayat. Nga bale? Idiyan balay nga pinundar na. Ang tanging ita, nakarekap, padalosak na tan. Tapos diyan may mansayag ni mama. Itimpundar na nga balay na. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi. Idi mismo nga impundar ni mama itinakay mansayagan. No? At nakadado iti umay manong nemi nga magipagrik na at tumulong nga agistimar mga sikaso. Kadado da iti mangmangin kumano. Nakasaysaya at ni Mildred. Hamom, adumat kahit di kita'y maipapaay na kadikiti karuban. O rin iso na ti mangisaksakan ti pagbiag da nga gina. Kidam kat ni, inaramid na ti amin tapno mapagturpos na ni Alfred. Kat sino ni Alfred ita? Kuma, no saan nga nasapa nga nagkabaw, ay napigsa kumapala ita. Kasi kini, kasima. O, nakapigpigsa pa ilang. Di pa agkabaw. Kasi tama nung naimindig di mangmangin ko. Kasi dansa talaga. No ba't matano no kamansayagan ti may sa nga tao, rumwaran na kita'y napintas ngayon na aramid na. Nagpapeso aw matimangig mong magadang madi. Tapay sumad ka na siya ni mama. Iso iti kasasayatan nga ina. Iso iti kasasayatan nga karuba. Ngayon saan man apulos ng inikan ti asawak. Iti o pagbidla ko ngalinoktan na ti puso. Saan ko kumarumbing nga kagurat ti asawak manong ngam talaga saan ko may kat. No ti pamilya na taro agang saan nga pulos makapagkadkad. Nalpasan ko na. Kadidi taawanin ni mama ta na itabonan balik sa dati. Agbasa di kita anak ko, anak bing, nagtrabaho kami ng asawa. Saan nga para kanya, kada kami di sweldo di asawa, para iti kabsat nati, kaanakan nati, kayong na, kanti amana. Aging gawa nung name. Adag dito pisina, edi agring ti cellphone ko. Bye-bye break. Ti asawak ti tumutawag. Api nga ta. Hello, Dina. Hello. Hello, Alfred. Wapagsasangit ka. Ni tatang na hospital na atake. Ni papang mo? Uwen. Di ka tugang ako, Uwen. Humay ka kuma. Ano, di may tulong ko. Kwarta siyempre. Ngayon no ti panakaagas na. Iyora ko lang nga. Malpas ti oras ti pisina. Sakto may. Humay ka, Uwen. Humay ka. Hindi handa akong di hospital manong nemi. Dinamag ko ng kasasad na. Si Bibiyag ka din yung papang mo. Si Bibiyag. Ngam saan na may kuti ti kagudto at ibagina. Hindi siya ti makisarita hindi doktor manong. Talagang kastan din na pasamak na. Ay gaman tayo at saan nga nagulpe. Si Bibiyag. Iso na lang ta. Agbalinan nga baldado. Saan nga makapagtrabaho. Saan nga hanamasulon iti agtignay. Saan nga makapagna. Matulungan nga may
may patugaw iti wheelchair. Mabalinam kabalan na masiguro nga pag pagkutsen ti wheelchair na mawenti may isang ima na. Wanto ka din ti panagsubli ti dati nga salunat na, doktor. Anda, no lagi dita aglasad ka dagiti na dumaduma therapy kan na dumapay. Nemda kalagastos. Kalbasan dito yung aldaw, sumarumado. Talo lang aldaw para sintiran tayo, no kaskas di nga kasta di kasasadan. Mabalin yun nga yawit, tapno saan kaya magastusan unay. Sakbay, manon na mi nga maiyawit nga mairwarin ti katugangan. Kinasarita na ti asawa. Alfred. Apay? Kurang ti kwarta? Mangalat na jay kwarta para ka nagitumping. Okay lang kanya. Basta ipakamom. Gamanat. Ngam ipagpakasik ko. Nganya. Agyan ni papay ti balay tayo. Agyan. Amumat nga kaskasera at kapsat ko. Kanitay lang nakapagsasalita kami. Pumanaw dan dito tagsublitan siya di syudad. Syudad o probinsya? Ay, probinsya ko nako ba? Baka may metman tigas at biyag na sadyang dito Ni kita pa handang itugot ni papang mo? Kasano ko mang itugot da? Pangalan da ko mga harod, tigatang da. Iti agas na. Pangalan da ko mga harod, iti pang therapy da king kuhana. Tabarbarin no, agbiag mit lang di kiti. Natay nga rurat na. Pangasim. Siyak nga bordak. Tirumbeng nga pagyanan ni papa. Gapota sikat bordak. Kat ni manang mo't inauna. Isod ka po nang ibati ni manang mo keng ka, ti awayo. Gapota sikat bordak. Wen. Kensiyak na dumabalin na. Tatatrabaho. Dakil ka ba yung tulong? Kaya ni papa? Please. Gapota sikat bordak. Katsiyak ngay. Siyak akakaisuna. Kakaisuna. Awan inauna, awan bordak. Tasyak nga di kakaisuna. Nga saan malala palubusan, di mama, nga nagtal na Ed kanyak. Kada dapat mabaling ko. Gapota. Ana. Awan paging sublatak nga kapsat ko. Tasyak ngerti kakaisuna. Ngam sa mong inikanti kong tao iti inak. Itapat jam ka di nga rod. Nga mayatak. Ngagtalin na Ed kadata. Tibaldadong amam. Arap Alfred, sana ko mga balbalsen. Kabuti kasi yung inaramid ko. Di mo kahit mabalas. Dagas agibalas. Nga madakin ni Apo Diyos ti balas. Maamirs mo itan. Nga nasakit, tinaramid mo kanyak. Tinaramid mo, kada kami, di mama. Nga di mong pinanunod, ka posibleng mapasamat ka. I'm sorry. Napiakan ka.
nakabsat mo. Iti pa nagawid na sa di probinsya, apa nga, saan nang itugot? Kit kinaduwada idi nga nagkapod di probinsya. Nagawid na di probinsya, kinibati na kang kati amam? Ano kahit asawan? Yung sunod na ko na, ang gabot na siyak tiburo na kan siyak na mabalin na. Yung siyak mat nga, kayat nga itulok nga mabaybayaan ti ama, kahit baybayaan da. Pagitam, no kasunod kinapatag ti ama, wano ina. Kasi tamat ko na kang gedi. Yung pinagustuhan ka. Tapos naawanan ti adong ariri. I'm sorry. Si kamat lang ko na idi kaniyak na dakdakkel tine kapit nga kwartak iti balay nga mitisika. No kayat mo sikat mga sikaso ti amam, di mga lakat pagkasarana. Ikaseram. Ken mga lakat ti caregiver na. Wala sika mismo. Di mga sikaso keng kuana. Ang balita, napitas mo ti trabaho, siya kundi makamuka na kita anak ta. Wan. Siyak tagluto. Siyak tagdalo, siyak taglaba. Kabay lamat na kita anak ta, nga laban terwaten da, nga makapagdalos naman ten. Isungan da ka. No ialaam ti pangikasaraam iti amam. Ket da kayo tagdan na. Manong nimi mabalin na kunada kanyak na ulpita. Ngim saan ka di nga na ulpit ti asawak? Idi pa nang tratar na ti inak? Naore no. Sala nga gipulpulong idi ni mama. Natay ti inak na nasakit tinakim na iti asawak. Nadyak man mo, no idi nakamansayag ti inak ket no nagpakpakawan ti asawak. Ngimbo nga ta nagpakpakawan. Naladawin. Tanatayin. No di ko mapala ang adabiyag na takit nagpakpakawan ni Suna. Ngimsalang pulso nagpakawan ta di mo ang anugutin. Tinagkurkurang ken basol na ti inak ti katugangan na. Mapapalawdak ka di no kastamet tiriknak iti katugangak nga amana. Mabalin siguro ako na yung analpita. Ngimda ito tiriknak. Agpeso. Kahit kupit nga iparik na iti asawak tinaiparik na kanyak, idi binali wala na ti inak. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nangala ti asawak nagkasaraan da nga gama. Kadag ti tinulong di kiti kaanak mi manong nemi ti trabaho ti balay. Tararakkel naman din. Namadada kiti gundaway manong nemi ngamadlaw ko ida nga naliday. June, Laila, Jojo. Ano problema yo? Ada problema yun pa nagbasa yo? Awan, daddy. Ano nga, dapat sila kaila agrupo pa nga Biyernes Santo. Kasi sila kaila natayan. Kasi tila ngayon, di nakamansayang di lula yun, di ba? Gabo ka dita, arig na natayan ni Lolo yo. Kanot na o di nga panahon nyo panang sarungkar kada kwada. Italayang malam, daddy. Di mangas kami nga nagkapudya eskwela. Kahit kumusta naman ni Lolo yo? Kimarkaro, daddy. Ni mami yo. Nauray mi nga si Mangpat. Kahit naman pa nagubra ni mami yo. Sino mga sikaso ni Lolo yo. Nagdatandandanan na. Nga marigatan. Agkas-kasera da. Sa tandanan na dito yung mga iwang ni daddy no kasta nga ay ni Lolo no kasta mapanagtrabaho ni mami. Daddy, urin no ta kami nga anak yun timang kid daw. Ngag na dito ni Lolo. So da ni mami. Urit ha, agsabali naman saan nga agdangran ni Lolo. Saan nakas idi ni Lola.
Lipatin niyo kuman. Noan yaman tinararamit ni Mami Idi. Daddy, mahuatan da kayo. Sa amin ba't ang kanunungan ni Mami kat? Kaya pagbaga kami idi ni Mami nga rumbing unay nga algan anos. Imjak man amo kini Mami taka jak pinapuutan nga nasya ati pa nagsalita na kini kada idi lula. Nasya at laing no adaka ngam no awang ka. Amok met kat. Nga dinapulos binigbig di lola yo. Ti inak. Iso ngayon balbalis yung ita. Nga yung mat nga mo nga tulungan ni lolo. Kahit kung marik na tinayo, tinarik na idi. Pag nalayon ka tilatan ng kasta. Haring na napukawang kabimetan ti ina. Tadamatan sa bali nga pag-awawidan. Gabutan na patpatig ti amana ngam itita kayo. Gabutan ti yung matipalubos nga agyan dito ni lolo. Siyak pinat adaman ng basol na. Basta. Inton ka ano nga mabukal manin ti pamilya tayo. Dumteng to. No talaga nga naikari na dumteng. Sige, Daddy. Ako anti maramid min. Ito yung kayat. Ngayon no anyat napasamak kini Mama Idi kastamat tinapasamak iti ama ni Dina. Nadamag ko layangan mano. Nga natayin ti katugangak nga lalaki. Nga sinangpetan ti asawa. Ni John nga inaunang anak ko manunimi tinang itawag. Nagsangsangit ako nana. Awanin ni Lolo. Siyempre. Napanak mo itayan na. Magipagladingit ak. Di na. Amok. Nagladladingit ka. Kasmat di ba nagladladingit ko idi pumusay ti inak. Alfred. Nasakit. Luway na mo. Nasakit. Yung dahitan ti panawin na ito di nga pagpatinggan ti biyak na. Awan ti magdanagam ta tumulong nga kadigiti magastos. Nagyamanak. Ngayon nakarakara ko mga gyamanak. Numay man sayag ni Papa. Diya pala ito yun. Saan nga dito? Awan nga may nagpeso, Daddy. John, awan, napimpintas ng diyamit lahing balay tayo. At Daddy, agsubli ko man ni Mami, nga kadwanan ni Lolo. Nga ori na may siya na bangkay ni Lolo. Tapno makapag na-admit ni Lolo, ito sumagmanong aldaw, iti balay tayo. Uri no awanin tirik na, biyak na. Agad pinagusto ka na. Sige. Iti balay tayo ng iman sayag tayo ni Papa. At kasta nga rin tinapasamak man. Ako kung pa'y makatawan, tibayad da ka di Mama. Nagbinatay kami di, nagbinatay ka manin. Nagladingit kami di, nagladingit kami manin. Naging gadyum tengen nga nidulin te bangkay, manunay ti katugangan. Kalpasan ti tabon, nakumpleto kami dito balay. Alfred. Doon ka anong nagsubli ka dyan kasayra yo? Ito eh. Apay pagsublihan na kayo lang. Sino kumapalit ka tugid siya eh? Natamok. Baka orin no awan itan ni Papang mo kita. Kaya't mo palagtag may mesa sa jay. Apay ko magmay mesak sa jay. Nabagay. Oo, matin tinapatagpunay kang ka. Tapno panawam di kita nagta. Hindi nakadipay lamawatan. Sige, nalpas ka nalpasan. Baka warin naknuan niyaman di kita nagbasbasulak ka nagkurkurang kang ka.
Nagangailaing nga nagbaling nga napatag dagiti kapamilya. Nga kat mga sa kumamot dati panangisakit mo ti kapamilya. Wala. Saan nga ligipan pati na palabas. Nanyaman dagiti nagbidutak. Igarigatak nga turin. Sige. Adak, adada kita nakta. Ken, ituloy ko na lang tagtrabaho. Wala mukmat kat ituloy mo tagtrabaho. Tapos na di kasta, ada ipawit mo. Itikabsat mo. Ken di kayong mo, ken kanakam. Ito. Kagaya, tulungan kita. Uy, sige. Ang lagid nga natakwartak, itulong mo. Yan tangin, agububra ka mo. Alfred, baliwan ta ko ma. Piumandang, baliwan ta. Pasuplen ta te, nasingad nga, langin-langin ta. Nalpas, di kiti, naniday nga, pasamak ti biyak tayo. Kini daw dawat ta nga sabi ko ma. Taawanan, tudumteng pa nga ladingit, no di kat pasig nga nagsabi. Kas na nga ron, tinapasamak, manong nami naman pa idikat nagsaruno nga na tayo, di kat tinapapateg iti biyak mi. Ngam ka di kasi marasaruno nga gundaway, manong nami, pa nagsasaruno nga nagraduar, di kita anak mi, agad naragsak kami. Kasi man nagsasaruno da nga nag-asawa, nagsasaruno da nga tawan nga nag-asawa. Kaya ni Jojo anong nami, tinagtalin na iti na nami ti asawa. Agraman ti pamilya, ti asawa kaya di kita anak na. At dapat lahat asyod na tinagbalayan di kiti duwangan namin. At dati kiti gundahoy manong nami, papangkumot sa rungkaran, titanem, di mama. Di mama, na talagang tsak pulos malipatan, tayong bilang ko, nga iso, iti makungkunang ang dakilang ina. So sa rungkaran mo, at titanem, di katuganga. Idadaw-dawat mi, sabi ko mama, nung nami, tagtultuloyin tiragsak, nga ipahinapod Diyos ka na kami para ka na agasawa ken bihag ti pamilya na kita anak mi. Dito nga ron ti pagkasalita akmano. Agyaman unay ti anos mo nga ng urnos kalbasan nga nag-insan ken ka ti Italiana. Agyaman naglaunay ti alaing mo nga nang ibasa ng tidyag. Ket sapay kumat damat ni batik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadigiti pada kadimngeg ken nagbuya. More power to your program anong and God bless. Toy agyaman nga pagaya mo Alfred. Thank you keng ka, Alfred. Iting ka pa nang iburay, ti pagkasalitaan niyo.